Sila Ivan, Lucky, Gian, tapos si Kennedy. Okay guys, update ko kayo mamaya guys. Kasi yun guys, nadaanan namin si Josh. Ayan. Ayan, susunod sila Adrian Lee, Arian, Rap. Rap. Tapos si Hans. Tapos si Arian. Okay guys, nakasama na namin si Adrian Lee, tapos si Arian. So hindi nakasama si Hans, tapos si Rap. Ayan. Sana maingit kayo dyan. Okay guys, natagdagan tayo ng dalawa. Tapos si Jim. Approaching bayan ng mga taro. So hindi ako nakapag-video kanina kasi masyadong mabilis yung trangko nila. So yan, hindi natin dala yung chest mounted. So time check is 6:45. Yes. So malis kami dun sa bahay mga 5:45. Yan. So guys, yan yung Mapitao. Yung bundok na yan. A few moments later. So yun guys, hindi pa kanina breakfast. So yan, duman po kami sa bakery po. Yan. So 50. Spanish spread po. Yan, kumakain sila guys. No. Matigas! Malambot! Joshua! Hi! So yun guys, mga malengke kami dito guys. So bibili kami ng tinapa, kamatis yan. So doon na lang po kami magpapaluto ng kanin. So yan. So yun guys, nakabili na kami ng tinapa, tapos kamatis. So doon na namin papaluto yung tinapa. Yan. Tapos magpapaluto na rin kami yung kanin doon. Kasama ko si James, yung mga iba na iwan doon. So yun guys, nakalis na kami doon sa Merok ng bakery. Okay. Yung mga dala ko yun kamati. Welcome to Pakalat guys. Ay, may entrance diba? Okay guys, yan. So may entrance fee po. So lahat ng pupunta dito sa Pakalat. So yan. Stop muna tayo dito sa may... So may entrance po tayo guys. Ay, 5 pesos lang daw be.
Okay, 5 pesos lang po. Okay guys, inuulit ko 10 pesos. 10 pesos po. Madam. Hi, madam. Hi, ma'am. Again, thank you so much sa Parehong official dito sa Pakalan. So, naka-discount po kami. So, actually, 10 kami, yan, 10 pesos isa. So, naka-boss po kami ng 30 pesos. Thank you so much for Kagawan. Magkano daw? 30? Ay, 10. So, bago tayo mag-enter dito sa Pakalan, yan. Magpapareg muna tayo. Okay, tayo guys. So guys, nakalis na kami dun sa checkpoint, dun sa entrance fee. Okay. So, So guys, nandito na po tayo sa may Pakalat River. So, hindi po kami nag-shed kasi wala kami budget guys. So, 300 pesos po yung shade nila yun. So, dito lang po kami pumwesto. So, wala kaming, wala kaming panchuchay. Hi, guys. Bro, wag na, bibigay na. Okay guys, yan yung mga bike nila. Okay guys, yan may intervene tayo guys. Yan si Kennedy. So, bike check tayo sa bike mo guys. Bike check po. Yan, bike check. Mountain Peak Vulcan 29er po. Yan. So, pitik check. Wow, carbon loud. Ay, alloy lodi. Yan. So, kuha ka ng bato. Uy, boy. What? Uy, boy. Tapos last question. Ano, bike or girlfriend? Boy. So yun guys, pasyal tayo dun sa bago tayo magpapaluto natin. So, hindi muna tayo sa akin. Ikit tayo dun guys. Yan. Pops, 2 to 3 person lang, mami. Ito lang ba yung lahat yan? Pwede pa ba? Ayun guys, so. Guys, limit 2 to 3 lang Ay, 2 to 3 lang pala. 3 na pala kayo dito eh. Wait lang. Tambay. Mamasyal tayo guys. Wow. Parang, uy. Ano? Wag. So guys, yan. So mamamasyal tayo guys. Takot talaga. Wait lang, takot ako. So guys, hindi ako tumuloy kasi masyadong magalaw yung dalawan kasama ko. Kaya iniyuyuga yung hanging bridge. Kaya hindi na ako See guys. Saan tayo pupunta sa kaso nga lang niyuyuga yung hanging bridge. Okay guys, summertime. So yung part na yun is malalim. So dun is sa mababa. So guys, medyo madulas yung bato sa ilalim.
So medyo dahan-dahan tayo guys, baka matumba tayo tapos mabasa yung cam natin. So sobrang malamig yung tubig guys. Yan guys, yan! Hello! Hey! Linaw ng tubig. Sige guys. Yan. Pili madulas yung bato. Pero dito okay na dito, okay na dito. Hey guys. Welcome to my guys. Tanga, mababaw lang. Linaw tubig talaga. Linaw boy. Kita boy. Kita kayo. Hapon na itatapon. Charot kay Dian. Dian, hindi ako makapagdat. Walang signal. Oh my God! Wow! So guys, sumahon kami sa gate kasi papaluto kami ng kakainin namin guys. Ganda, sarap! Sarap dito guys, parang bungabon! So hingi po tayo ng ng dahon ng saging. Pero may nakita akong baboy dito guys. So, yeah. Hello. Hello po. Oh. So, yan. So, sarap. Bumaraw si Rin. Yan. Yan, thank you po. So guys, tapos na po. Welcome to my vlog. Yan. Hi po. Yan guys, habang hinintay namin yung yung pinapaluto namin tinapon. Ang makulana yun. Yan, the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yan, bless our food, Lord. Yan. Tapos thank you for the blessing. Tapos sana walang mangyari sa amin mamaya. In Jesus' name. Amen. Uy. Sige na kayo. Mati Gilag-gilag guys, sa sako eh. Mati. Okay guys, mati. Tigaw Gamang niya eh. Sige ka puli ko nga. Mami, sabon na lang. Mantura kila. Sabaw. Naman agamang. Kasi minasabay ilaw. Talaga mapangat yan. Magdiagam. Matamang. Kadukul. Hi guys, natutulog sila guys. So, banal. Mami, ako yung nandiyan sa paano naman sa YouTube. 12 seconds later. So okay guys, alis. Ayan, ligo ulit after ng lunch. So, mas dumami po yung tao dito guys. So, update ko kayo mga guys. Maliligo pa ulit. Shoutout kayo. Taga saan kayo?
Ikaw, taga saan ka? Kalasyaw po. Bol San Carlos City, Pangasinan! San Carlos. Sa, ano, sa bayan. Sa bayan. Say hello to my vlog. Hi guys. Hi. Ito si ma'am. Naka-switch na ma'am. So nandito po kami ngayon sa Pakalat. So dito po kami sa Pakalat sa ano po, mga tagang po. Oh boy. Hi vlog. Kamusta po kayo? Ito okay lang. Diba? Ha? To join. So, nandito po kami ngayon sa ano po, mga tarim po sa Pakalat River po. So, yun. Ang ganda ng dito. Wow. Daming tao guys. Sige boy. Boy, talon ka boy. Talon ka, mamaya. Boy. Sige boy, talon boy. Sige, talon. Una ulo. Sige, talon. Una ulo, boy. Yes! Let's go. Ito yung mamsi. Ito yung mamsi. Naligo. Hindi ko na video yung ano kanina. Yung magka-holding hands kayo ni Uncle. Sayang. Boy, ay gago. Shout out daw po. Shout out. Huwag kayo mag-shout out. Yes, shout out po. San Carlos po. Saan sa San Carlos po? Shout out sa mga taga San Carlos po. Okay, ano po? Sa Ma'am Sieds po. Opo. Sige po, thank you. Vlogger na po ako guys. Subscribe niyo si Ivan TV po. Parang si Moy lang ha, Israel TV. Ivan Vlog. Shout out. Ganda talaga dito guys. As in super ganda po. Yung mga bundok mo. Sheesh. So guys, yan, pauwi na tayo guys. So pupunta pa tayo dun. So guys, yan, huminto tayo sa Wheel World Cycling. Wheel World Cycling Center po. So yan, magpapabong na si Arian. Yan. So yan, located at mga term po dito lang malapit sa bayan, sa plaza. Okay guys, visit kayo dito guys. So guys, tumatakbo kami ng maintaining po ng 35 to 45 po. So sinanay ko po sila sa ganyang position, yung two lane, para hindi masyadong malikot sa kalsada guys. So yun guys, yan ang tatapos ang aking video. Yan, so dito ko lang tatapusin. Okay guys, hindi pa nakaka-subscribe my channel, please subscribe my channel. Then pakiclick na lang yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. So guys, sana nag-enjoy kayo.
Kasi nag-enjoy kami. Okay, once again, this is Ma'am Shads. Hello!